Welcome to the video on how to solve inverse functions. So meron tayong problem dito. Sketch the graph of the function f of x is equal to 5x minus 2. So dito, gagraph muna natin siya. So conventional way to plot or graph the function is to get the x and y intercepts. So hanapin natin yung x-intercept and y-intercept. So sa x-intercept, set y to 0, then solve for x. So ito is y din to. So 0 is equal to 5x minus 2. So magiging 2, 5x, lipat sa kabila, over 5, over 5. So 0.4 x. So ang coordinate ng x-intercept natin ay 0.4, 0. Ito yan, y ay 0, ang x ay 0.4. Ito yung x-intercept. Ipa-plot natin yan. So sa y-intercept naman, set x is equal to 0. So magiging y is equal to 5 times 0 minus 2. Y is negative 2. So ang coordinate natin ay 0, negative 2. So ipa-plot natin siya. Saan yan makikita? So 0.40. So 0.4 ang x, 0 ang y. Dito siya banda. So almost malapit siya sa 0.5. Itong 0, negative 2, nandito siya. So connect tayo ng straight line dyan. Ganyan. Okay. Ito na yon. Siya yon, yung function na yan. So determine is inverse. So ito ay 1-to-1 function. So pasado siya sa horizontal line test. 'Di ba ang horizontal line test, siya yung pang-test natin if ang graph or ang function natin ay 1-to-1. So if 1-to-1 siya, meron siyang inverse. So para makuha yung inverse niyan, so first step, set f of x is equal to y. So magiging y is equal to 5x minus 2 na. Then second step, interchange y to x, x to y. So magiging ito, papalitan natin, magiging x is equal to 5y minus 2 na siya. Then solve for y. Lipat natin sa kabila yung negative 2, x plus 2 na siya, 5y. So over 5 over 5. So ang y natin ay x plus 2 over 5. Then finally, yung y natin, set natin yung y to inverse function. Ganyan siya. F negative 1. So inverse function to. Kaya magiging inverse function natin ay x plus 2 over 5. So ito na yung inverse function natin. Sa letter B. So sa letter C naman, show that f circle of inverse of f and inverse circle of f of x are both equal to x. So ito, composite function siya. So ito yung pang-prove natin na kapag nag-equal sa x yung composite functions niya, ibig sabihin, inverse siya talaga. Ito yun, letter C. So ang f circle of inverse, equal din siya sa f of inverse, ganyan. So, copy natin yung buong function. So 5, tapos palitan natin siya nung inverse. So magiging f inverse x. Yung x nung yung 5x naging ganito na siya, then minus 2. So 5 times ano yung inverse natin ito? X plus 2 over 5 minus 2. Then 5 cancel tong 5. So x plus 2 na lang natira. X plus 2, so may 2 minus 2. Sagot natin ay x. Okay, na-verify natin siya. Last naman is yung f inverse circle of f of x. So equal siya sa ganito. Yan, equal siya sa ganyan. Copy natin yung buong inverse, tapos palitan natin yung x ng function. Giging f of x na siya, plus 2 over 5. So ganun lang siya, no? Pag composite function. Ito, ang function natin ay 5x minus 2 plus 2 over 5 is equal to, ito, negative 2 plus 2, 0. 5x na lang matitira.
5x divided by 5. So, x. So, yun, na-verify natin na inverse talaga sila. So, sketch the graph of the inverse. Okay, sketch natin. So, gamitin ulit natin yung x and y intercepts. If y is 0, 0 tong y. So, if 0 to, so x is negative 2. Tama, lipat sa kabila. Kasi 5 times 0, 0 na. Cross multiply natin. Ito, lipat sa kabila. So, x is negative 2. Okay, so ang coordinate niya ay negative 2, 0. So, if x naman ay 0, ano naman ang y? So, if 0 to, y is 2/5 na lang. 2 over 5. So, 2 over 5 is 0.4. So, 0.4 yung coordinate niya. Plot natin yan. Saan yung negative 2, 0? Nandito siya. Saan yung 0.4? Nandito siya banda. Bandang kalahati. Pag-connectin natin sila. Ito na yung inverse. Yung graph na yan. Ito. Inverse. Ito na yan. Kasi ang inverse kasi kapag nag-draw ka ng invisible line dito, yan. Yung invisible line na yan, ang equation niya ay y is equal to x. Slope natin ay 1. So, kapag ito yung original function mo, tapos minirror mo siya, ni-reflect mo siya, ginanon mo siya, inikot mo siya, ginanon mo siya, parang mirror. Big sabihin, ang ka-mirror niya, itong inverse. So, always talaga, magdodraw ka ng invisible line na y is equal to x dito. So, if mayroon kang mga graph dito na kakaiba, so magdraw ka lang ng y is equal to x na invisible line na yan, tapos i-mirror mo siya. Ganun lang siya. So, last question natin is, at what point will the graph of f of x and its inverse intersect? So, dito, sa letter E, equate lang natin to, di ba? Kasi y to, y din tong given natin. So, 5x minus 2 is equal to x plus 2 over 5. Equate lang natin. Ito is cross multiply. So, 25x minus 10, x plus 2. So, 24x. Lipat yung x. Lipat sa kabila yung kabila. So, 12. X is, divide 24, 1/2 or 0.5. Itong 0.5 na to, substitute natin dun sa original na equation. 5 times 1/2 minus 2. Ito yung original na equation natin or yung function. So, y is 5 over 2 minus 2. 2 ay 1/2 din or 0.5. So, ibig sabihin, ang intersection point nila ay 1/2, 1/2. 0.5, 0.5. So, check natin. Ito yung intersection point nila. Check natin dito sa graph natin. Ayun, nag-intersect nga sila dito sa 1/2. Ito yung 1/2, 1/2. So, ganun lang, no? Second problem natin, determine the inverse of the function g of x. Ito ay function, is equation of the line din siya kasi naka first degree lang yung exponent natin. So, hanapin natin yung inverse niya. So, set g of x to y. So, magiging y is equal to 3x minus 2 over 5. Interchange x to y. Interchange na natin to. Magiging x is 3y minus 2 over 5. Ganyan na siya. Solve for y. So, cross multiply. Magiging 5x. Lipat sa kabila yung negative 2. Plus 2 na siya. 3y over 3 over 3. Kaya magiging y is equal to 5x plus 2 over 3. Yung y set natin sa inverse function. So, ito na yung inverse function niya. Verify natin if g. Copy natin yung buong function. Magiging 3g inverse minus 2 over 5. Yung buong g of x, ito yon. Yung x ng g of x natin, pinalitan natin ng inverse. So, equals 3. Tapos ito, 5x plus 2 over 3. Yung inverse. Then, minus 2 divided by 5. Magiging ganyan na siya.
So ito, 3 times ito, makakancel. 5x plus 2 na lang matitira dito sa taas. So 2 minus 2. So 5x na lang matitira. 5x divided by 5. So x natira. Okay. Then last one natin yung inverse function. Nasa loob yung g of x. So copy mo to. Yan. Palitan mo ng g of x yung x. Ganyan yan siya. Plus 2 over 3 equals 5 times yung original na ano natin, g of x, 3x minus 2 over 5. Tapos plus 2 over 3. Cancel yung 5 dito. 3x minus 2 na lang natira. Yung minus 2 plus 2, 0. 3x na lang natira. 3x divided by 3 is x. Ayun, na-verify natin na ito talaga yung inverse niya. So, ito yung final answer natin. Next problem, determine whether f of x and g of x are inverse to each other by showing that f circle g of x is equal to x and g circle of f of x is equal to x. Okay? Yung f circle g of x equal siya sa f of g of x. Sa composite function natin, ito yung equivalent niya. Verify din natin or determine natin kung inverse ba talaga silang dalawa. So, check natin. So, copy natin yung buong function ng f of x. Tapos, palitan natin yung x niya ng g of x na. Ganyan na siya. Plus 21 over 6 is equal to 7. Palitan mo ng g of x, which is 6x over 7 minus 3 plus 21 all over 6. Ganyan na siya. Is equal to, multiply mo tong 7 papunta dito lahat. So, magiging 6x minus 21 plus 21. Ganyan na siya. Distribute mo lang dito over 6. Is equal to, ito, negative 21 plus 21 is 0. 6x divided by 6. So, x na lang ang natira. Last naman is yung g, circle of f of x, equal siya sa g of f of x. Copy natin yung buong g of x. Tapos palitan natin yung x ng f of x. Ayan, magiging ganyan siya. Over 7 minus 3. So 6 times yung f of x natin ay 7x plus 21 over 6. Tapos over 7 pa dito. Tapos minus 3 naman dito. So ganyan siya pagkakasulat. Cancel yung 6. So, 7x divided by 7. So, x na lang. 21 divided by 7. Positive 3. Tapos may minus 3 ka pa dito. So, x ang natira. Okay? Ganun lang siya. So, ibig sabihin, mag-inverse sila parehas. So, pwedeng ang original ng function mo ay f of x. Tapos, ang inverse niya ay yung g of x. Pwede rin ang original function mo ay yung g of x, tapos inverse naman yung f of x. So, vice versa lang. Next problem, find the inverse of f of x. So, ito, madali lang siya. So, ito ay 1-to-1 function din kasi naka first degree lang yung exponent ng x mo. So, set natin yung f of x to y, magiging ganyan siya. Yan, tama. Then, interchange natin, magiging x na siya, 4 minus y, 2y plus 3. Cross multiply. So, 2xy plus 3x. Ito. Minultiply natin dito sa x. Is equal to 4 minus y. Lipat yung y sa kabila. 2xy plus y na siya. Is equal to negative 3x plus 4. Lipat yung 3x. So, factor out natin yung y. 2x na dito. Plus 1. Yan. So, kapag dinistribute mo siya, itong magiging sagot niya. Factor out lang. Divide natin sa 2x plus 1. 2x plus 1. So, ang y natin ay negative 3x plus 4 over 2x plus 1. So, finally, gagawin natin inverse na yung y. So, ito na yung sagot natin. Inverse. Ganun lang siya kadali. Last problem natin, find the inverse of f of x
ito ay naka-quadratic tayo. So, if it exists, nag-i-exist kaya yan. So, para malaman natin if nag-exist siya, i-graph natin tapos i-test natin using horizontal line test. So, kapag 1 point lang yung tumama, ibig sabihin 1 to 1 siya, meron siyang inverse. So, dito kapag quadratic yan, di ba equal siya sa y is equal to x squared minus 2x plus 5. Quadratic siya. Ibig sabihin, pwedeng maging parabola to. Gawin natin siyang vertex form or yung standard form ng parabola. Lipat natin yung negative 5. Y minus 5 x squared minus 2x. So, dito, completing the square. So, negative 2 divided by 2 is negative 1. Squared, positive 1 na to. Kaya magiging x minus 1 squared yan. So, kung nag-plus 1 ka dito, mag-plus 1 ka din dito. Yan, magiging ano siya. 1 minus 5. So, y minus 4 na. Okay, naka-vertex form na siya. Ang vertex natin ay 1 tsaka 4. So, i-graph natin siya. 1 tsaka nandito siya. Ito yung nandito yung p natin eh. 4p. Dito banda. So, 1 lang yung 4p natin. So, positive. So, opening upward. Pag ganun. Pag ganyan yung parabola natin. Pag nag-horizontal line test tayo dyan, tumama siya sa 2 points. So, not 1 to 1 function. So, therefore, no inverse. Okay. Yun yung sagot natin sa letter A. No inverse. Hindi siya 1 to 1 kasi tumama siya 2 points dito sa parabola na to. Letter B, find the inverse of function f of x with domain restricted on x is greater than or equal to 1. So, meron siyang domain restriction. So, yun, alam na natin tong ano na to, equation. So, i-graph natin siya. Domain restriction. So, dito lang siya sa x is greater than or equal to 1. Dito siya. Di ba? Nandito yung vertex natin. Dito lang siya. Hanggang dito lang yung graph natin. Papuntang greater than or equal to 1. So, ibig sabihin, ng parabola natin, ipaganon lang. Tama. Wala na tayo nung ganon dito. Kasi may domain restricted siya na x is greater than or equal to 1. So, ito lang yon. Pag nag-horizontal line test ka dyan, tumama siya sa isang point. Ibig sabihin, ano na siya, 1 to 1. 1 to 1 function, therefore, with inverse. Kunin natin yung inverse. So, ito na yung vertex form natin. Palitan natin yung y ng x. So, x minus 4 na siya is equal to y minus 1 squared. Yung ganyan na siya. Square root. So, dito ko na lang lagay yung y minus 1 is equal to plus minus square root of x minus 4. Okay? Lipat sa kabila yung y, kaya y is equal to 1 plus minus kasi square root eh. Bibigyan kanya ng positive tsaka negative na values. So, yan na yung inverse natin, tapos magiging ganyan. Ito na yung inverse natin. Pag may domain restriction. Ganun siya. Kailangan siya i-completing the square. Tapos kailangan malaman mo yung graph niya. So dito is parabola opening upward. Ganun lang siya. Okay, see you next video.